Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa sallam wa ba'd. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nasawab sang mutua kami benuitan wa mga orang wala agyang kaya benuitan wa manusia at tangad din tayo sa ginawa tanong agyang kaya benuitan manusia na kena ini kasindag kasi kami ang isang kaya nakalain betul nakalain na al-is origin. Dia kaya dua keadaan na saya ini dia lagi dua lah surga atau saudara. Basta dia mga surga na pipira na pag-anaraka. Gitu man ikapasang yan na. Kenapa dia tahu malo? Masuk beli namanya pasal. So para mo masuk beli niya pasal. Tapi itu na, ugay na manusia, agujin, kaya na wala na dayon sa dayon. Manong benda pati, sa kata manusia, na benarap kini ka sumiyatay, na nagubiyatay. Biyatay na subangay niyan, na suniyawan niya daw yung wili. Dapat maadan sa dunia, namiyaw na kaya adnaw Allah o surga ang sunaraka. Ayan inunan madin. Na ini pramisian aso surga na pinupuno niya. Na ini pramisian aso naraka na paapabalapalan niya. Nagyaman na programa wala na di tanong mga pambaya-baya. Iya alam na ino ang manuya manusia. Di ko mga pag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 
kaulalan ay pagkasud sa surga, ano makasurga. Panangilay ko, pagka makakit ulalan ay pagkanaraka, kami masay ka. Dahil masa, yung nga na Quran, initulong wala, si Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na din mataw na kang nasa nakatubong, abul di maloy sa surga, o di na naraka. Bukod ni ka, api ay abuwa kaya yung surga ko, Quran na miya kay sisa. Na abuwa kaya yung naraka na miya kay sisa, na basta tulong wala na benar. Din na buong riba. La ya'tihi al-batilu min bayni yadayhi wala min khalfihi tanzilun min hakimin hamid. Din na basan kito na riba. Apala din mananama. Nagu mamumundas giya na ni pag-iw kitan rakatan mo wala au di ko okay. Na kaya pagbunga si unaraka dito mawika tiro wala wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Dama na kaya subur ka kay Muhammad arwar sa gagaw nalimuwan ako mga tao. Ano ba na ito? Naulitan mo ka ito kawin sa Islam. Itanong niya kabungsa na lang ay ako na miyaloy pinaka malaalimurtan wala nagiging ka Muslim. Kau dah kembali ya Muslim, nabi tangan suka paanaraka. Nah, ayah pa man nakapakapuman nadapat tanong wala nasita no ini buota sa Pilipinas. Akataw na lagi hindi Pilipinas na hindi Christian. Ay pada pa ako siya ini buta sa iligan. Na yung makakabuhin na ka nasisalay sa karos. Umadoy nga Muslim. Uli na siya ini buta sa butuan, mga buhay, dago. Inaka na Christian. Gabunil kami ang kanalakuan. Kami naman. Namiyantangan suka pa kanalakaw, hindi nga puro wala. Nagina ni isa min po na naman tanong, mga bangsa ko,
si tano hinibuta sa lanaw dinsor ay amatano na maranaw ang Muslim, inaakan na maranaw ang Muslim. Na kaya gina ni niya wala tanong na pinanamat tanong ko wala besta di tanong makawin si kulalan ay pagkasugal sa surga na niya na sa tanong kaya kaya apoy ang niya sa Quran na din na siya isa ka tanong mo aban yan tugaga mga sudu sabi abin di sa kami nutos o di na 5 sigan o di na 3 sigan na di nga tugaga okay na o di nga okay so kapalagoy ko naraka na ayamanan yan na mga naraka ka ito mamuhi kaya ayaw no Rasulullah sallallahu alaihi wasallam fattaqun nar walau bisyikki tamrah paranding niya wati ko nabi si kunaraka so api abit sa sopa ka kurma kaya man nanin amay kas na di ka sidgap na di ko kita na o dali sa paswa ngirong ka na di ka kinubedo ba makasulta ay nakansukuan asisad ka agyangan nakasidka aginan ni pinaka niyakalala apo asilang tanong sa maliwanag apo asundano si usuka o ano to ay ako napag-usay na akida na mabusay ako sa mababa agyan ay akida na ay ako na rin alis tama rin ba na yung ginawa ko kapanganaraka. Agi nga akida, nagi ko matanong, si kukubur tanong, nasampok na sa aluman ng ore. Naso akida, kung mabibito. Na meron ta ginawa ta. Ay ako Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. At tigin man ay ستفترق هذه الأمة إلى 73 فرقة كلهم في النار إلا واحدة ما كان مثل ما أنا عليه اليوم وأصحابي. Gitingin ang mga mata na tigulas kulula at sigumpara sa 73 agitigin ang kapito pulau telu na palay din bala elon ba tahu tigin sa timan buta tina sa timan nadatang na tigin no kapitan ako sa mga subbatan ano nga man ito kwento pati ay ang mana nila buta na baka din so ulaw-ulaw nabi ang gusto okay ito kitiyan ang gusto para tiyan yan Abu Susimban yan. Namia juga tak ginawa na. Ay, kailangan na magpapa kagalitan. Aso kapito nabi yung mga sahaba. So mga ulama, napia magusairan ang kanan na 73 mga kapit. Pemilih sa mga umat Nabi, ang surang-surang. Bitiro to Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na pamakadadang ng surang-surang, ay magtiro tanong na di mamurakso Nabi kayo nung ito ada surang-surang so. Mga umat yan, kati ang may isa-isa. Inuman, iya nga pa kami binibida sa kapit. Na kanabi ini ayaw maanan na egar sa inyong nabi sa depan matay surang-surang sa mga umatian adi kupaparwa ambar-ambarangin pagukitan sa ayaw maanan na kakabibinasa agi buta para tera gina na ipamana itanong itinduan ato na okay okay titanong si kung okay ito nabi
Aku mga sahabat ya. Kata ya kada dalam dangay pamato na makakayar sa dunia mga kapit. Ayaw buat surah katanong mo sa Pilipinas na ayaw niya karera ayaw ga buku kita ng mga tao sa ranaw na di Sufi na Shia na di Shia na As'ari na di As'ari na Khawarij na di Khawarij na Salafi. Agian na Salafi na padanan makna o Ahlus Sunnah wal Jamaah. Ay problema lagi na patong na pala pirawa Ahlus Sunnah wal Jamaah mga bukod. Kakana basiran mga Ahlus Sunnah wal Jamaah kasusurang nila sa gito-gito Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Makita mo sa ibarat sa timan. Igirami ang mas umaulidan Nabi. Sumaulidan Nabi. Eno ka din sumaulidan Nabi. Basta Nabi, Nabi maulidan Nabi. Basta kanyan mimberdi. O di na, so mga sahaba niyan. So kula pa arasido na patkataw. Na basiran man mau masuk Rabi na awal na timu-timu anilang so. Kinibuat ako Rasulullah kakagiyan. So kung sukap maulidan Nabi na mga tanda sa tubig ng aso Nabi sallallahu alaihi wasallam. Nakaya yung problema na inuman yung sukap maulidan Nabi. Pati sa kanya sa itong Nabi ay katulong Nabi na man rahiba an sunnati falaysa minni. Sad natigil sa ikagudin. So kita kan na di naman. Di niya magumata. Na palulubangan sa history. Kaso Nabi na piyaso miya kay sao, ba't sa kanyan mimberti, o di na ba niya pimberti sa mga apuyan, o di na mga watayan, kaya pa ba sa mga karuman niya na din na nansi o sunaw Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nasingap man, kailangan, o di na, kuhan ako Rasidu, so Abu Bakar, so Umar, so Wali, apiyasa ka tao kira ni mimberti, kaya kaya adno berdi na si Udawla al-Fatimiyah. Si Udawla al-Fatimiyah, amiya kan dito sa ingda era. So mga Shia, si ingda Misir. So mga Dawla al-Fatimiyah, ang gobyerno mga muto sila Fatimiyah, amiya kan dito sila sa Misir. Miya na so mga Kristiyan, aliran di sila silaan. So Christmas. Di sila di Christmas. Natigilan na mapya, mabuha. Suwata no mabuha. Sumamusong Nabi na. Maulidan Nabi. Ay maran na. Riyamati rasuwan. Mga Kristiyan sa Misir. Kami maulidan Nabi siran. Lagi ito ipamana. Siway raso ridway. Ay katulong Nabi sallallahu alaihi wasallam naman tasabaha biqaumin fahuwa minhum. Sa pagtawa, suwanian, pananayan niya sa pagtawa, sa kanina, panikilan. Mana namin yan, hindi ko ba di kami Kristiyan, namin ka, di ka di berti. Kakaya di berti na Kristiyan. Naginan, pamana, giyangay ko sa berti, Nabi, Maulidan Nabi, na di pagumbugun mga asaira. Mapatigin na, ayan, nanaw sa, ayan ko rin, madhab, na madhab mga asaira, ayat tigil nakalilit sa dunia na mga asari ka, mga bugod ko na. Hapi asong nabas, ali na tira na asari. O tamang yama, dato na nanilang na asari ko. La hawla wala quwwata illa billah. Bumili yung mga bugod. Pamali ko ng tiro asari. Ito ni katibe nila sa asari ang utama miya dato si Munib at Musbari. Ayaw miya ka Islam sa Ranaw. So lang-ulang na rumiyaw to. Na miya tiro irana. Kainutan, pamamatya sa Quran na budi murid, Imam Sasaw. Ay pinakamala murid yan, amya na Islam sa nanon na si Sheikh Ahmad Bashir. Ako brak sa ulama, banggirawa ka na ba niya guru si Sheikh Ahmad Bashir, lagi ni pinakamala murid, ang kutuwa si Imam Sasaw. Tapi tuloy lang na si Sheikh Bashir kung nasa Arifon. Pero na kita nung pagkatay Sheikh Bashir ka, ino na tinapulwa si Akama Maas Ari. Tamagi guru alim na asari ko.
Now, tamang Dr. Baidul ila na pitiriram na asari ako si Ustad Salamat Tesin. Na hawla wala quwwata illa billah. Uli ko yung mga kasabaran na mga imay. Na benira na mamahba ang mga uluhan ng mga asari. Ubira ni Tiruan si Ustad Salamat Tesin na asari. Ada ba yan? Kati ba yan sa asari? Na hawla wala quwwata illa billah. Naimutan din. Sa kami ang tigilan na ang lusun na uljama kami. Sabi sukud binu Nabi. Kadi mi dislas-las so. Okay to kita. Ya kinibutan mo Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ay man nagito di kay sira non sa ano ba sila pan ko ang lusuna? Wal jamaah kaso ang lusuna wal jamaah na kana ba dimbirti. So Nabi na kana ba dimbirti, so mga sahabat na kana ba dimbirti. Na di na dito sa play bira sa uwan. Social media, asong sumakasahaban ng mga asari, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Sumasok ka pa mugag na ito na naraka. Di ka pa kaya bagatero, sada katibe niya ngay pagbunga sa naraka. So di ko Nabi sallallahu alaihi wasallam, iyakum wal kadhib, fa innal kadhiba yahdi ila al-fujur, wa innal fujura yahdi ila an-nar. Wa la yazalu ar-rajulu yakdhib wa yataharra al-kadhib hatta yuktaba 'inda Allahi kadzdzaba. Panang ini wati Nabi suka pamugeng. Kasawat tinggi suka pamugeng. Nadin na ungan yan arwar sa marata. Nadin na marata. Habe di ayah ungan yan. Na apakah naraka? Ame tiku Nabi. Kasotaw na diitiru sa kabugagan. Na umarang itiru na kapamugeng. Sa tama nagtigil sa pakai surat benuan na biya bugag-bugag. Lagi na ni pamana. Apa nang gilay sa kapamugagay? O mga bumiraw, asari, Ahlus Sunnah wal Jamaah na bugag ka. Kenapa? So asari na ba mga Ahlus Sunnah wal Jamaah kasuguruwiran si Abul Hasan al-As'ari na satiman ang tesis si sa Jamiat al-Imam Muhammad bin Saud al-Islami ayan yan minik magister na tesis yan o buhay ang pagintaw Abul Hasan al-As'ari si Abul Hasan al-As'ari na tagal na yung bawatan na may kapat kuluragun na Mu'tazili na miyawon na sumyol mga kulabi kapiti isang mga bulunian na ayaw kayo niya nun na miyawon man na sumyong sa Ahlus Sunnah wal Jamaah karon ni patay. Kaya alipyan ang utagitabihan na al-ibana Abu Makalat al-Islamiyin na giridan o mga dukto si sa Jamiatul Imam agyan po ito isalan niya ang tesisyan na Mumtaz excellent ay man na pure ang po ito kapiti Abul Hasan al-As'ari na Ahlus Sunnah Jamaah pure kanaba As'ari inawa niya ang kiran so mga murid yan na mitilimbang siya sa akong kadua kapitian agi nga imato adi mamagembug na sirang unik adala sa dunia biya kawatan wala au pun sa tanong na mabibidso kapit tanong kasi tanong irami suwa-suwa na ayang manan yan na duwe-duwe tanong kapit tanong sa iyong muto akwan 70 ang tulong so kamatan yan na so Ahlus Sunnah wal Jamaah na may isa-isa kumasaw Nabi taman siko talong akal ako nito sa Al-Qur'an Al-Mufaddala na yakin mo mga asari mga Ahlul Kalam na siko Korean o kaya popos o ayang maanan yan na Al-Qur'an Al-Mufaddala pitero Nabi ay tingin na perperwa masa na sumasakan na Korean yaman na tingin na sumakatutulog na masa orang yang mana tidak semua itu guna masa. Nah, YouTube itu sa Arus Sahabat Abu Qarno At-Tabi'in Nagu Al-Qarn Tabi'ut Tabi'in. Nah, sagay po ito namimut lagi kaya mga Ahlul Kalam apa dun sa mga Asy'ariyah. Nah, simang mo siyang hariran. Nah, igira ko na di sila pagkatopel. Namiya kaysa na pememakai dikusiran asal tinggal sebenar. Nah, yang butian nasi kokorian o telo kasih teori.
Sinta karira. Nami aturi na ako na kaya buto pura kapit. Nasi Koreano, talo ka sintiyo ya pitero na biya permiroa mga masa. Ay mga na siran pamimampian na ay marata sunabi ko sa mga sahabat. Baka parang tanong, ay marata sunabi ko sa mga sahabat na siran ni mga Korea. Nagina ni pamay di merkano di Bang Hussein. Au betanongin ang pag-isip, ato na si karataan o ang nusunod jamaah ang mga sanap. Ato na karataan nila. Basirang pumalibas sa nunok, basirang pumalibas sa kubo, basirang ayamanan niya na diinggagalbog sa mga galbog na ato nung ikaratan niya na dahil mo mapiruhin na nakagiyat sa mga lokos. At siya di manungin na yung mga uba, na guminakson mamanungin na yung mga sanapi ka, di siya panakoto. Gito bimawan, o ba sila maginawa sa mga lusunan ng mga mutyasima, ay malang na di rin ipakaplawas na sa walang, nakabugagano ko ang miyang alala, kaya kapit ko ang lusunod jamaah, nasa din sa miya aloy, asipat wala, ngaran wala, si Quran, ako si kusunaw nabi sa lalusalam, na basta miya aloy nabi, miya aloy wala, pera niya ang mga lusunod jamaah, pera niya, dia kadiran propa, diran buwan sa balik, diran pengalinan sa mana, nabuliran ipenensian. Agito sukatir wala alay sa mitli shay, wawas sa niya basir. Niya karoon niya pagusin, isa ka sa sarang na ipugusin isa ka na alasma, wasipat na bagong ka nung mapa nirisu asubuso pa man mana karon kasabuti anin ni kagira-gira na sa mga lusunan na mga mujesima pamana di makaplawas sa suwala na dito nakabugagan ay ang parati mo ang lusunan wal jamaah na laysa kamitlihi shayda ba isin wala wala mo na kanyan ugin na inaluiso mga sifat yan datang mga sifatan liyan sifatan wajib sifatan ain pamana pa suwala na naliman yan adna bisian abnyali sa Quran ako siya sunnah adna magbala mata niyan kapalin niya na ngay tigilan na tingman niya mga sari mga kuwan na ano yung malo kawan pitero yung anong sunnah na limawan na ayaman na piyakapaliman yung sunnah na hindi siya yung manusia na liman yan Namiya siya ka na kumiyakatir ka na. Sumimbag suwag gusto na. Kanaba yung may pitiruan na limaw alak, aba tapi pira mirong na iya lima niya nadataro limaw manusia. Kanaba na lima niya nadataro limaw manusia. So lima niya nasigo. Ano na ito yan? Adita no katawan libutan na matuwa. Lima niya kasakali ang 5 taon. Alay sa kamitli siya, dan na ba niya data? Na udi ka ginawa, da 5 wala, na ayan nga nabiawal na suwala, abu sura sulula, kaya tiruan wala sa naliman yan, abu pitiruan sura analiman yan. Ino niya tiruan, sa kami ang mga salabi, ang mga lusuna, na di may di panulagid suwala. Di kita na di yun na akal, o pamikiran namin, o mga tiruan sulima, na ba di dataro 5 ka? Suatu itu bahasa Arab na Malaya basta 5 na 5 datang di dengan 5 bertok hirap na lagi kan ini mana 5 simba gua lusun na wal jamaah engkai lo basta bisa melagit sa ngaran na melagit sa rupaan tira na way kadi pina akan pamikiran nabi o baso melagit sa ngaran na pwede melagit sa rupaan nanti gua lusun na Ugi na ni Paratelio, basta malagit sa ngaran, na malagit sa rupaan, napagisin namin sa asari. My friend, asari. Berat yan na kanalima ka, o di ka berat yan. Saka, at tingin na, ino ko di berat yan, at isulima. Naman yan. Basta malagit sa ngaran, malagit sa rupaan, uway. Agi di ko pitira. Berat yan nakasumanggi, amo na naliman yan. Udah. Jadi ba kagirawi dari mo mangki kada dari man no? Nah, kaya ya para tiyan basta lagi sa ngaran.
na malagid sa rupaan, ay man ito naging nga lima, nga nagdataroon lima mo, o, malagid sa lima gusto mo. Nakirarangita. Di na ba ka, kumita nga, lima manusia, nasa mamungan na lima niya. Nauba kami arati, sa nalimaw mo, na nalimaw, manusia, na bida sa rupaan, na mas lalo, ang bidaan sa rupaan, o limaw Allah, ang sulimaw, manusia. Berarti nga asari at nabis ka. Iya bisa adun. Tino at nabisa. Na berarti nga suamo na nabis yan. Udah biasa suamo. Na tingnan. Na ay para diyan nam lagi sa ngalan. Nam lagi sa rupaan. Ay bis ka nabisa mo. Nari mangki. Bagyo ka. Na di ka bagyo. Natarima ka ad nabis wala akan abadetaro. Biestano as wala mialoy sa Quran aso para siyan na bayag sa alungan na mori kung mga tao sa surga na itintingiran ko bies wala dapat ulo na muna di sila pera sa atay mula ko subhanahu wa ta'ala nagiraw ka ay biesya dari tara bies ka na nakapamulusun ako nga penulagin so bies wala ada biesya na piyo abias asiko kada na itiano adita no katawan kapiyag bartano ay kakili at ano asing sa ano ng mali umamong pa kasurga na naikuni man to na uli nga peratiya o bersualan na ang mga sifat yan amiyang aloy sa Quran agumiyang aloy sa Sunnah kapuna sa ako mga posta ka iba asarya ang lusuna ka asari ka ang muaddilah asarya doon yan tarimaso mga sifat wala ka dito ipamanakuhan akan tanong di nga dito na iba ka al-lusuna wal jamaah ka so al-lusuna wal jamaah na ayaw kapitiran na isbatu ma'athbatahu Allah linafsihi fi kitabihi aw athbatahu lahu rasuluhu sallallahu sallam min ghairi tahrifin wala ta'tilin wa min ghairi takyifin wala tamthil gina ni kapito al-lusuna wal jamaah ayaw kapitiran asulahu lahon mialoy sa Quran, mialoy sa Sunnah Nabi, ang mga sifat yan, mga ngaran yan, nagtatanggal nila si Allah. Sa dinan pangalinan sa mana, dinan kuwan sa bali, dinan iparupa, nakudiran ipanulahin. Lagi na ni Kapitan Lusunod Yaman. Sa ano na, maaloy sa sifat wala yan, nagtigabimaan na kudra, inalinan sa mana. Tiahrin kiran, ay mana tiran ayat na, ay mana lima na bagel, udi na nema, udi na kudra, bagani na sa mana, ugadi ay mana uyad na pura lima, ugay na kana bedetaro lima tanong, ginan pa may, pagpanang ginan tano siran, ubatano siya makinan, kan didigin tano niran si ko dito kapit, ang sunod yung maka, sige irang po kung utas ang tarkiran, kung nga mapit sa giyong pito pula uduan, di ka mapaluot piyo na, kapito mga nagyo sa mga sahaga, na ini, kuwan ka, ginawa ka, ini, buwang ka, ginawa ka sa giyong uta kabinasaan, na gina ni Saba pa, pangiraw sirana, sa kanya tigiran na, na ipinapaos ka, di kami mamakinig lumangat. Ano ba sa kanito pinapaos? Ayam yan napaos. Naso mga alaulang nasa dunia, ini pa napausiran, dito Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah, hindi po makinig sa mga ilun ka lang. Kami na sa iraso paratiin. Hindi sa mga ilun ka lang, na ayaw kapitiran, na saragakan. Kanaba kurang na buhalit na saragakan. Kau pa makaya pa unutin na sokora na gusto hadit na mga pag-iusiran at gusto mga sala ang lusun na wal jamaah. Nakagi-saragakan. Ano man ay kapag unutin ako, saragakan. Sa giya kaya kura na po hadit. Pantagsigo, mga sipat wala gusto mga ingaran yan na ikutur na tao kay Fia. Di ka pa kaya umanan na di ka pa kaya? Ano ba ito? Ikadua, na suwakidang at yung mga ulama na ayaw walay niya na supuso gina puso na walay ayaw para tiya na kagi walay para tiya na pananaguwi na so pananaguwi na uwaya maunaon na mapia
na makapit ya. Na waya mo noon, amarsik, na pa ikaw na biron, na Roma na taon sukan siya. Ato na ibarat yan. So pananaw yan, yung na marsik, kadatar pa mau duday, arinola. Mata arinola, tugudu na ko, petitian, yung na, tayo ko, titi, plastic pa marinola. Nagyam yung na, tayo ko titi. Nakuha ka din sa puno alitarwa, Loros. Nauna mo na bino. Nakawin nga pa sa Mr. Kalino, sa mga sabugaluan na bundatay. Ay sa kabarit na, tama sa miya kaputi sa gudungan, sa kiyaw sipu-sipiro. Nakagi pa man, nami ako na tayo titi. Na, di ako masesuwasir. Nagtangali nga, harin mo lang, sa cake lang. O di na, sulabay. Nakiyaw na muna ba na? Ubay na kaon. Kasi ang kulian. Iba ka nung trabaho. Ino mas pag-ubay na kasulabay at tatangalan sa arinula. Ino to, nagiyam-yam na ko. Arinula na, tayo butitin. Api ikaw na biron na malabu. Nagyuto sa puso. Ilayaman ako takawan. Alangin na. Pemipian. Natangalan sa bugas. Api asara kaya kuwan na. Napapipian na ginawa sa kapungaw sa ginawa. Ayaw mauna ko panagin na panababansi ka, miyaw na dataro puso. So puso na punay mo na bansi, na miya kan kirgin akapura kuwan yan, recovery yan. Kate, saan na isa ko marami kami, meron ko kami sa Matambay, na sa mga classmate na di mo mungay sa Quran, na ayat na kaliligan, kaya kira na palid mapia, alisawat na ayaw na kupuso yan na himuta katiruan na ang Quran. Hukuman ayaw na darangan na bukap music, mga tutula, mga rarata, napiyapan pag-Islam na walang anak na parin na, kapurari ko bilin. Nag-yuti sa wapa, ikalimutan ko na, naitanong pa ako na kupuso tanong, masukin na marati alina, sa etanong ko yung pagkilikin na, so mga kitiyay, marati ang mga tao, Detar pa sa kakatatag ni sa Jeddah, napiligilan din si Sheikh Murad, ako si Sheikh Abdul Jalil, hindi na mga pitin na mangaling. Ini silang pumakin ko mga diksyon ko. Hindi pumakin ko yung anak, di isu sarado ang anak. Ado mo ni Mato, wagagula na sa Pilipinas, ang doktor, sarado ang anak. Ayaw manan yan na. Buwan yan, hindi pa may pikiran ng aparate ya. Na di niyo ito pumakin nga, abang kilang so, oras yung nidata ko. Wala sa nanula sa mati ako kapag may nagtanong. Nakadami niya ka. Napasok ko na kanumabo. May palatanong pa sa mga sa tanong. At ako na ikanong tanong niya. Magwanami yan yung na din yung kaswatan. Nakarilan yung nakaka. Wala no pamumulong sa pali. Agirap sumit nga niya na rabingan all. Na wala pali ka na prangka. So masuda pali yan na siyang pitangan na rabing kabay doon na pagkakapya ginawa niya. Nada talaga awas yan. Ini na miya ka sila kung di nga kibabayan, nakerang ang account, nagirap mana, di nga ada makasilay, napatubabayan, lagi na ni masusuwatan, no? Kanaba pa man, naboy man itimu-timusin, naboy namun ang lusunod dyan, mga kapahan ng mga asarin mo. Ugin na, pamamagin nga sa Pitero, na kung saan nang ikaw na, ano ba, kanon yung kisa naging nasikat ba tayo mabiyago ko, nakakabad na yung pagagawin, na beauty yung masusuwayan. Kung ano yung tanong so, dito kapit ay pagkasurga tanong, nasuga terangan na, alam mo sa lan, so di mo terangan natin, ito na isunta. Kaya sunabi sa lang sa lan na, dan yan mapakasabot si Bapak yan na, Abu Talib. Dan yan makagawa din matiruso, la ilaha illallah. Din tari mo yung Bapak yan namin, at siya Bapak yan namin, narama. Kapakaptilupan sa kadag, lang walawas yan, na pala hindi sulang ang pagsapunan niya, nakataw niya na sa nitidaw na niya ng mga nanaraka, na tayo ba kaya pinaka, hinusingan narakan. Nababang tunag, naetap na rin maturuso ko na bata akuan, kaya manan na bapa, bata lima pa sa kadisura-sulunan, naginan mga bansa ko, doon na naman ako sa aking pamagin yurakan, Dokor kami untuk panguda sa kaya kan makan panguda sa kaya sa nating mo kasunod ang suki ako ito na aging ko sa Muslim
asa Muslim na punya malik sukudi-kudi wala ang salatu nabi na yan yung naganda uso yan agi mereka datan umang mga lukstan watir una pagudesa ko kay pula na pagudesa ko kay pula na pagudesa ko na saka tao ko daw mo dasi na bitira tanda ino tumuso pantay-pantay ka miya ka pagiyan yan dati na ba mararatagi doon yan di sana sa gito sila mo sa kanula mo wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.